Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds of... It's recommendatory. That's what the law says. We will get whatever vaccine we can get. We will use it, whether or not there is a recommendation from the HTAC, because we have an emergency situation. The Health Technology Assessment, or HTA process, shall be institutionalized as a fair and transparent priority setting mechanism that shall be recommendatory to the Department of Health and PhilHealth for the development of policies and programs and regulations and a determination of a range of entitlements. Malinaw na hindi po mandatory ang HTAC recommendation. Bakit sasabihin ni Vice Presidente Robredo na dapat dumaan sa tamang proseso at kinakailangan di umano ang HTAC recommendation? Samantalang, unang-una, yung binabakuna nating Sinovac ay donated, hindi binili gamit ang kaba ng taong bayan. At pangalawa, sabihin na natin gagamitin ang kaba ng taong bayan, malinaw po ang letra ng batas. At saka yung intensyon ng mga otor, ako po yun, na hindi po dapat i-second guess ang FDA ng HTAC pagdating po sa issue ng safety at efficacy. Ulitin ko lang po, naging maganda or excellent ang ating COVID-19 response. Tingnan natin ang buong larawan. Nasa ng Pilipinas sa laban kontra COVID-19. Pang-tatlong po ang ating bansa na may 597,000 total cases. Ikumpara natin to sa mga mayayabang bansa na mayroong mga makabagong kagamitan sa kanilang mga ospital tulad ng Estados Unidos na may mahigit na 29 na milyon na mga kaso at Inglaterra na may mahigit na 4 na milyon na mga kaso. Nananatiling mababang ating case fatality rate kumpara sa Estados Unidos, Brazil, India at Inglaterra na pumapalo sa 100,000. Beyond the numbers, nakapagbigay ng ayuda ang pamahalaan sa mga sektor na naapektuhan ng pandemya. Na-roll out ang Social Amelioration Program or SAP ng DSWD, ang tulong panghanap sa ating displaced disadvantaged workers or TUPAD, ang COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP ng DOLE at Small Business Wage Subsidies or SBWS program ng DOF. Samantala, sa pakipag-ugnayan at kooperasyon ng ating local government units, ay na-roll out na ang ating mass vaccination program laban po sa coronavirus. Dahil dito, nasiyahan o satisfied ng mga Pilipino sa COVID-19 response ng Duterte administration. Nasa siyam sa 10 Pilipino ay may ganitong opinyon. Hindi nga lang sila maingay sa social media tulad ng isa na hindi nasisiyahan. Usaping bakuna, no? Meron na po tayong 35,669 healthcare workers na nabakunahan as of March 7, no? 6 p.m. sa 169 vaccination sites. Samantala, nasa halos kalahating milyon or 463,540 po doses na ang napamahagi sa 16 na rehiyon at BARM. Kasama na rito po ang 379,840 Sinovac at 83,700 na AstraZeneca. Ito po ang update, no? Pumirma na po ang Pilipinas ng purchase order sa 1 milyong doses ng Sinovac vaccine. Pumirma naman ng supply agreement para sa 13 milyong doses ng Moderna vaccine. Hiwalay pa rito ang 7 milyong doses ng pribadong sektor. Pipirma na rin bukas, ika-10 ng Marso, ng supply agreement with Novavax. 30 million po yan, no? At habang in progress naman po ang ating supply agreement with J&J. Samantala, inilabas ng Interim National Immunization Technical Advisory Group for COVID-19 Vaccine or INITAG ang Resolution Number 5. Ito ang ilan sa mahalagang rekomendasyon. Sa administrasyon o alokasyon ng AstraZeneca vaccines na galing sa COVAX facility, ibinibigay lamang ang AstraZeneca vaccine sa priority A1 healthcare workers na nasa frontline health facilities. Sino-sino nga ba uli ang A1? Sila yung mga nasa health facilities, both national and local, private and public, health professionals or non-professionals tulad ng mga medical students, nursing aides, janitors at mga ospital, barangay health workers at iba pa. Ito naman po ang order of prioritization. Una,
lahat ng healthcare workers sa lahat ng level 3 hospitals kasama ang COVID referral hospital sa buong bansa. Pangalawa, iba pang dedicated COVID-19 referral government hospitals sa mga lugar na walang level 3 hospitals. Pangatlo, senior citizen healthcare workers sa ibang mga ospital sa buong bansa na hindi kasama sa unang dalawang nabanggit. Mga natitira pang priority workers sa A1 sa NCR kung saan ang prioridad ay mga senior health workers. Kung may excess doses, susundin ang approved prioritization framework ng COVID-19 Vaccine Development Program. Ang dosing interval na nakasulat para sa Philippine EUA ng AstraZeneca ay 4 hanggang 12 linggo computed mula sa petsa ng unang dose. Sa mga tatanggi o ayaw na AstraZeneca, makakatanggap sila ng bakuna pagkatapos maturukan ang lahat ng priority groups. Isi-schedule ng vaccination sites ang pangalawang dose ng AstraZeneca vaccine matapos ang recommended interval. Hindi papayagan o bawal ang co-administration ng iba't ibang vaccine brands. Ibig sabihin, kung ang first dose ay AstraZeneca, ang second dose ay AstraZeneca din. Kung ang first dose ay Sinovac, ang second dose ay dapat Sinovac din. Only one vaccine type for both doses shall be administered per vaccine recipient. Para maiwasan ang vaccine errors at mabawasan ang wastage, isang vaccine ang maaaring i-administer sa vaccination site kada araw. Ang mga vaccine recipient na tatanggi sa bakuna ay pwedeng mabakunahan na rin provided lahat ng mga priority groups ay nabakunahan na. The PSA said 4.5 million were jobless in 2020, the highest in 15 years. We put off reopening the economy further until more people have been vaccinated. The bulk of the vaccines aren't expected to arrive until later this year. What does the government plan to do to address this high number of jobless Filipinos? Is another cash aid or social amelioration package an immediate option? Well, hindi pa po kasama sa mga opsyon ang pamimigay ng ayuda. Ang ating gagawin po ay una-una yung pagbubukas pa muli ng ating ekonomiya. Pangalawa po, yung expansion ng mga age group na po pwedeng lumabas. At ang pangatlo po ay yung pagpaparami pa ng ating transportasyon. No? At bukod pa po dito, meron din tayong three-pronged strategy, no? Para sa ating economic recovery, yung nga pong unang-una, yung pagbubukas ng ating ekonomiya na kinakailangan naman, hindi sinasakripisyo yung kaligtasan at kalusugan. No? Patuloy pa rin po ang mask, hugas, iwas at bakuna. Pangalawa po, yung pagpapatupad po ng ating recovery package na nasa Bayanihan 1, Bayanihan 2, 2020 at 2021 national budget. At pangatlo po talaga yung implementasyon ng ating vaccine program. Dahil lang, sabi naman po ng Pangulo, magsimula lang ang pagbabakuna at makonvince lang siya na marami-rami nang nababakunahan, talagang tuluyan na niyang bubuksan ang ekonomiya. Pagbubukas po talaga ng ekonomiya ang solusyon para magkaroon po ng mas maraming trabaho. Sir, yun munang sa Okta, no? Now, yung latest data nila, according to Professor David, is that yung surge is increasing faster than they thought, such that yung figures that they have is that if the reproduction rate reaches 1.6, we can have 3,000 new cases in NCR by March 31st. And kung pumalo yan ng 1.8, we can have 4,000 to 3,000 cases, or 4,000 to 5,000 cases by March 31st. Do you think that we have a problem in our hands? Let me correct you, wala pong sariling datos ang Okta. Binabase po nila yan sa datos ng Department of Health. Okay? Binabasa po nila yung datos ng Yes, in their analysis of the data. Now, tama pong interpretasyon nila pagdating po doon correct, sa... yes, no? So, tama po ang basa nila na kung mananatili itong ganitong positivity rate, posibleng umabot sa ganyang karaming mga kaso. Pero una-una, ang positivity rate naman po nagbabago araw-araw. No? So, kinakailangan bantayan natin kung mananatiling ganitong kataas ang positivity rate. No? Pangalawa, hindi lang naman po dami ng kaso ang basihan
para tayo po magbago ng quarantine classification. Mas importante pong tignan natin yung healthcare utilization rate. Sa ngayon po, nasa 60 hanggang 65% pa rin po ang available ng mga ICU beds natin, isolation beds, at saka yung isolation ward facilities natin. Ibig sabihin na nating dadami ang kaso, mga 2 to 3% lang naman po ang mangangailangan ng pag-hospital. Habang hindi po na-overwhelm ang ating mga hospital, patuloy pa rin po tayo ng mask, hugas, iwas, at ng bakuna para naman po tayo po ay makapaghanap buhay. Mahirap po talagang isarado muli ang ekonomiya, pero ito po yung ating pinaghandaan kung bakit tayo nag-ECQ at nawala ng hanap buhay sa mahabang panahon din. Kaya po natin yan, ingat buhay para sa hanap buhay. In other words, sir, you don't see this as a problem? Well, problema po talaga na tumataas at kagabi nga po, nagpakiusap ang ating presidente, paintingin natin yung mask, hugas, iwas at bakuna. No? At nananawagan po talaga tayo, mga kababayan, kung nais nating patuloy na makapaghanap buhay, kinakailangan mask, hugas, iwas at bakuna. Sir, si Dr. Dairit yesterday said that probably the reason for the increase is not so much the new variant, but number one, it's the increased mobility, and number two, a drop in the compliance. Now, yung IATF has issued in the past several resolutions relaxing yung ating mga quarantines or even yung mga businesses. Now, are we reconsidering yung resolutions ng IATF with regard to maybe the cinema, yung mga pagbubukas sa mga tourist spots, pag-allow sa mga provincial bosses in light of the increase in our cases because of mobility and a drop in a compliance to or with the minimum health protocols? I cannot second guess po kung ano maging desisyon ng IATF being a collegial body. No? Ang susunod na pagpupulong po ay Thursday. Pero ulitin ko lang po, ito po ang dahilan kung bakit pinaghandaan natin ito. No? At ngayon naman po, habang meron tayong sapat na kakayahan para gamutin ang mga lubhang magkakasakit, patuloy pong panawagan natin, minimum health standards, nang sa ganon, tayo po'y patuloy na makapaghanap buhay dahil marami na po talagang nagugutom dahil po sa mga lockdowns. Alright. So just one last point on the HTAC. Si Secretary Duque said, number one, that yung mga donations, and you're saying this also, you said this before, na donations are not, does not require yung HTAC positive recommendation. But Secretary Duque said last night na with as far as the Sinovac 1 million doses, the HTAC or the DOH legal team had to ask for a positive recommendation. Now, question is, moving forward, will we require a positive HTAC recommendation for the vaccines that we are going to buy in the future? Like, for example, you said we've signed a supply agreement with Moderna and we're buying that, right? Well, I don't think there's any issue here because while I am the principal author of the law, and as you know, gines din natin dito si Dr. Ernesto Padilla at si Dr. Butching Paterno, who were my advisors when we were drafting the Universal Healthcare Law, and they were also of the same opinion na hindi talaga katungkulan ng HTAC to second guess and to repeat the process that has already been undertaken by the FDA para ideklara na ligtas at epektibo ang isang bakuna. Wala naman pong issue because the HTAC also had a positive recommendation for Sinovac. Ang sinasabi ko po, as author of the law, hindi po kinakailangan ang approval ng HTAC para gumamit ng mga bakuna in a situation na meron tayong pandemic and in a situation na wala pa po talagang kahit sinong bakuna ang nakakaabot sa stage 4 clinical trial. Pero ibinibigay din naman po yan ng HTAC kaya wala tayong problema. Okay, so the answer to the question is that in the procured vaccines, will we require the HTAC recommendation?
It's recommendatory. That's what the law says. We will get whatever vaccine we can get. We will use it, whether or not there is a recommendation from the HTAC, because we have an emergency situation. Kailan po magsisimula yung vaccination, or when do we expect Sinopharm to be delivered in the country to be vaccinated to the members of PSG? Considered pa rin po ba yung kanilang compassionate use license, or are they going to wait for the EUA to be approved like the decision of President Duterte na maghintay na lang sa EUA? Well, meron na po silang compassionate use. So kapag dumating po, pwedeng gamitin ng PSG yung 10,000 na covered ng compassionate use. Yung balita sa EUA, patuloy po nagsusumita ng datos ang Sinopharm, at ang huling nakuha ko pong impormasyon kahapon ay kinukuha nila yung datos galing po sa third stage clinical trial na ginawa sa Sinopharm at isusumitin nila ito sa FDA. Hindi ko po alam kung kailan talaga tayo magkakaroon ng cashless Philippines, pero may mga hakbang na po na ginawa ang Bangko Sentral. No? Unang-una, para wag nang gumamit ng mga barya. Pangalawa po, mas marami ng mga lokal na pamahalaan ang gumagamit ng cashless transactions, at nangunguna na po yan yung sa aking syudad ng Baguio. No? So, pang-anim nga po tayo sa digital ranking, at yan naman po patunay na we can readily make the shift to a cashless society, dahil alam naman natin na yung physical pera ang isa sa pinakamalakas na magkalat ng COVID virus. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating tahanan at pagsubaybay sa mga kaganapan na nangyayari at sa ating tagumpay na natatamo dyan sa Indonesia. Hopefully, we will see you again in our next update. God bless.